Hi, Mami Moms! Merienda time, gagawa tayo ng hotdog sandwich. Yan kasi ang request ng mga bata. So, syempre, piprito lang muna tayo ng hotdog. Gumamit ako ng mahabang hotdog para hanggang dulong part may palaman. After maluto ng hotdog, sa same pan, iinitin natin yung bread. And then, pag medyo toasted na, ready for assemble na, mabilis lang yan. Lagay lang tayong mayo, ketchup, and cheese on top. Yung isa niyan, plain lang kasi yun yung gusto ng bunso ko. And then, meron pa tayong potato dippers on the side. Thanks for watching! Bye!